Hi guys! So, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-dry or magpa-dry ng isang fresh flower. So, itong flower na to, ano siya ng isang client namin, ipapapreserve niya sa malaking resin, pero hindi mo siya pwedeng i-preserve. Yan, yung itsura niya. Ayan, hindi mo siya pwedeng i-preserve nang hindi pa siya na-dried kasi marami yung bubbles na mailalabas niya sa resin kapag hindi mo na-preserve ang isang flower. So, ayun nga, using my silica gel. So, ito yung binili kong silica gel. Ayan. So, ito yung gagamitin ko pang dried ng flower. So, this one is the example ng na-dried kong flower. This is the bouquet of my sister nung bridal shower niya. So, gagawin ko yon na gift. Gagawin ko tong resin. Hindi ko alam kung coasters or what. Pero, gagawin ko siya sa resin para maging regalo namin sa mga bridesmaid niya. Siyempre, isa na ako dun. So, I just wanted to share this one. Ito yung silica gel na ginagamit ko. It's a Truman Desiccants. Yes, ito yung ginagamit ko. Sa Shopee ko lang siya nabili, pero bumili rin ako ng white. This one is an orange. So, sabi nila mas madali daw mag-preserve kapag yung orange. Etong na-dried ko na roses ng sister ko, parang mga 2 to 3 days lang okay na. So, inalis ko na siya. Pag sobrang na-over siya sa pag-dry ng silica sand or gel, nagiging ano siya, yung madali siyang ma-broke, marupok na agad, kasi dried na yung flower. So, ito yung ginagamit ko. Hindi ko to promote pero maraming type ng mga silica gel na mabibili nyo, pero ito yung ginagamit ko sa akin. So, going back dun sa project namin, so this is the second big project na meron kami na gagawin sa Resin Epoxy design. So, ito yung flower. Anniversary kasi nila. So, ayan. Naisip niyang i-preserve yung first anniversary na bouquet nila. So, ayan siya. Ang ganda, diba? So, ipapakita ko sa inyo on the next video kung paano ko pre-preserve or nilalagay sa silica sand yung mga fresh flowers. So, bago pala ako magpakita sa inyo ng demo, pag binili niyo pala yung silica gel, meron silang pang-guide kung paano. Yung mga procedures nandito na. So, masyadong madami naman ng help ito sa akin. So, feeling ko sa inyo rin, meron na siyang may tutulong na pagpe-preserve ng flowers sa inyo. So, ayan. So, again, bago ko siya i-cut, ito siya, ang ganda niya, di ba? So, syempre, tatanggalin natin siya sa kanyang pagkakatali. My God, ayoko siyang sirain kasi ang ganda niya. Pero kailangan. We need to cut everything. So, kailangan tanggalin talaga natin siya. Mga 2 to 3 days na to sa 2 days or 3 days na. 2 days siya sa may-ari. Kasi nakikita nyo guys, may part na ano na siya. Nagmo-mold na siya agad. So, sana makaya pa. So, titignan muna natin yung mga flowers na pwede pang isalba. Okay. So, on this part, kailangan mong kuhanin yung mga kayang i-preserve. Katulad nitong rose. Sana ma-preserve siya. Yung iba kasi, parang meron ng amag. Yun yung term. May amag na yung ibang flowers. Katulad nito, sirang-sira na siya. So, hindi na siya pwede. So, pag fresh kasi, hindi mo agad, tas pag hindi mo agad na ayos, yun, nasisira. Sayang. Pero ito, mukhang kayang-kaya pa naman. So, you just have to cut the flowers. Then, ipe-preserve mo siya. Cute! Sobrang ganda. Oh my God.
So here guys, ito na yung mga flowers na nakuha ko. Yung iba talagang mga lantana. So yung mga roses, ayan, nagtatanggalan na yung iba, kaya mag-iingat. Ito pa. Ito yung iba. Tada! This one is so cute. And also this. Ito yung mga gaganda, oh. I don't know kung anong flowers to, pero aalamin ko siya. Also this. See? So, ayan na yung mga flowers na pwede pa mai-preserve. So, ilalagay ko dito. Tapos, bubuhusan ko muna ng konting silica. So, ayun, i-pour mo na muna yung silica gel. So, konti lang. Para meron lang base sa ilalim. So, ganyan siya. Tapos, lalagay mo yung ganito. So, yan. So, ganito. Choose ko siya nakataob. Yes. Wala pa daw pa siya hanggang Monday. Kasabi na nandaw kay Kaka na kukuha na yung papel. Wala ka mo. Eh, hindi pa madali ni. 1 week preparation na lang. So, wala ka sa tapos ay try pa mag-decide ng date. Hindi pa napapayong sa 2018. Eh, ganun talaga kapag di ba? So, another pouring. So, here, ito na yung mga nalagay ko. So, medyo madami yan. So, you just have to cover it. Tomorrow, siguro, i-reheat ko siya kasi sobrang laki niya talaga. So, andyan siya lahat. So, ito yung mga sira na. So, wala na talaga siya. Hindi na siya masasama. Kasi sobrang katulad nito. Dumi-dumi na siya dyan. So, wala na. So, that's it. Ganun mag-silica. Gumamit ng silica sand para ma-preserve yung fresh flower. So guys, ayun. Ito pala, meron pa pala akong another white. So na-preserve ko pa yung ibang part ng flowers. So nandito siya, yung ibang part. And ito yung mas marami. So nandyan silang lahat. Siguro by tomorrow, i-reheat ko siya para meron ulit siyang power na ma-preserve or ma-dry pa yung fresh flower. So, yun yung process kung paano gumamit ng silica gel at silica sand para ma-preserve mo yung fresh flower. So, yun lang. So, if you have any question, you can comment down below. So, thanks for watching. Please subscribe on my channel. Thank you.